Kung ang panaginip mo ay tungkol sa iyong buhok na ito ay pumuti, ang tawag dito sa Bisaya ay uban. Ito ay nangangahulugan na magkakasakit ka kung hindi ka mag-iingat sa iyong pangangatawan. Hindi rin maganda kung maglalakbay ka, lalo na kung tatawirin ng dagat, dahil mayroong ano ba yung kakulian, mayroong aberya. Kung ang dalaga ay mananaginip ng uban o puti na buhok, o nakakita siya ng taong may puti na ang buhok, ito ay nangangahulugan na magkaroon siya ng kasintahang mas bata pa sa kanya. Ubas. Hindi ko alam kung ano itong ubas. Kung presko na mga ubas ang iyong mapanaginipan, ito ay nagkakahulugan na magkaroon ka ng yung uswag. Magkakaroon ka ng angat sa pamumuhay at kasaganaan sa pira. At meron din itong travel, lalo na sa abroad. Kung iyong iinumin ang kanyang katas, na do'y nangangahulugan na liligaya ka sa iyong pag-ibig. Ubi. Kung mananaginip ka ng ubi na matataba, ito ay nangangahulugan ng kasaganaan. Magkaroon ka ng bagong kasintahan. Depende kung sino ang nanaginip. Babae, magkaroon siya ng kasintahang lalaki. Kung lalaki ang nanaginip, magkaroon siya ng kasintahang babae, siyempre. Pero kung ang iyong panaginipan ay ubi na bulok, ito ay nangangahulugan na di ka magtatagumpay. Ang dalaga na mananaginip nito ay magkaroon ng kasintahang may asawa na. At delikado rin na mawawalan ka ng trabaho. Ok or ipis. Kung ikaw ay nananaginip ng ipis, ito ay nangangahulugan na mayroong nakaabang na mga manluloko o mandarambong sa iyong hanapbuhay o negosyo. Delikado rin na ikaw ay ang iyong negosyo, hanapbuhay ay babagsak. Ang babae na mananaginip ng ipis, siya ay magkakaroon ng asawang babaero. Ang dalaga naman na mananaginip ng ipis, magkakaroon ng kasintahan o nobyo na lasinggero at maraming babae.